Okay? So, kanina na-discuss na natin yung discover the potential. Ano na natin kung ano ang kagandahan kapag ikaw ay sumali sa company namin. So, ngayon, i-discuss ko sa inyo yung ways to earn, yung kitaan namin at kitaan mo kapag ikaw ay sumali sa company namin. Okay? So, here we go. Okay. Una is monthly rebates. Okay. Discuss ko sa inyo kung ano ang monthly rebates or yung tinatawag namin mga tipicians na monthly pension. No? Kahit hindi pa kami 60 years old, may pension na kami buwan-buwan na natatanggap galing sa company namin. Okay. Halimbawa, ikaw ay dealer. Dealer ka na ng company namin. Okay? Dahil ikaw ay dealer, may karapatan kang mag-activate ng mga retailers. Kapag ikaw ay isang dealer, meron kang 50 retailers activation na pwede mong ibenta. Okay? Yang mga retailers mo ay nagtitinda ng load. Lahat ng load sales nila sa isang buwan, meron ka agad kita na 0.20%. No? At lahat ng yan, buwan-buwan na yung pagkakakitaan mo at isang beses mo lang silang i-activate. Pero buwan-buwan mo silang pakikinabangan. Meron kang 0.20% kada buwan, lahat yan aakyat sa'yo. At dahil ikaw ay may 50 retailers activation, pwede ka rin mag-activate ng marami. So, naka-activate ka ng dalawa. So, at syempre sa dalawang yan, nagtitinda rin sila ng load, no? Yung load sales nila sa isang buwan, meron ka ding kita agad na 0.20%. Lahat ng yan ay aakyat yan sa'yo buwan-buwan. Isang beses mo lang silang i-activate, no? At dahil ikaw ay isang dealer, meron ka ding karapatan na mag-activate ng mga dealers under your organization, no? Walang hangganan ang iyong pag-activate ng mga dealers, no? Okay. Dahil yung mga dealers na yan ay meron ding karapatan katulad mo na mag-activate ng mga retailers ay nag-activate din sila. Itong una nag-activate ng 10 retailers, yung pangalawang dealer mo nakapag-activate ng 15 retailers at yung pangatlong dealer mo naman ay 20 retailers. Okay? Lahat yan, no? Lahat ng mga benta ng kanilang retailers at benta ng yung dealers, lahat yan may pakinabang ka na 0.20% buwan-buwan. Lahat ng kanilang load sales ng kanilang retailers at load sales na iyong dealers at load sales ng iyong retailers mismo ay aakyat lahat yan sa'yo. Yun yung tinatawag na monthly rebates or pension na tinatawag namin mga tipicians, no? At dahil dyan, meron kang karapatan na ma-activate ng mga dealers, yung kikitain mo is up to 10th level dip. Napakalalim. 10th level dip. Meron kang kita buwan-buwan. May pakinabang ka sa kanila buwan-buwan. No? At dahil ikaw ay isang dealer, meron ka ding pangalawang ways to earn. Yung SIM activation at replenishment, load replenishment. Itong SIM activation, ito yung bumubuhay sa aming pamilya noong nagka-pandemic last year dahil marami akong na-activate, more than 50, no? More than 50 yung na-activate ko. Sa SIM activation, dahil ikaw ay isang dealer, no? Ikaw yan, ang pwede mong i-activate is actually lahat naman ng SIM, basta active pa siya, no? Pero ang isa-suggest ko lang sa inyo is yung smart
Token Text at saka Sun Cellular lang po ang magandang i-activate dahil yun lang po sila ang pwedeng makapag-access ng free to 8724. No? Kapag nag-send ka, free lang siya, wala siyang bawas sa load mo. Okay? Pero sa TM and Glow, pwede naman siyang free lang, pero dapat mo siyang i-connect sa Messenger or Viber app. Okay? Dahil ikaw ay isang dealer, activate ka ng Smart Token Text, Sun Cellular, Globe, and TM. Sa bawat activation mo, meron kang kita agad na 300 pesos. Sa 300 pesos, babawasan lang yan ng 100 load packet. Mapupunta yan agad sa tao na i-activate mo. So, automatic sa isang tao na ma-activate mo, meron kang 200 pesos. No? At dahil dyan, 100 load packet lang yung free na mapupunta sa retailer na ina-activate mo. Siyempre, magpapaload yan sila ulit sa'yo. Okay? At dito na mapupunta yung load replenishment na 1%. Okay? May kita ka na 1% sa load replenishment. Okay? Okay, for example, ikaw ay isang dealer, meron kang active 30 retailers. Nagpapaload yan sila sa'yo buwan-buwan, no? Nagpapaload yan sila sa'yo araw-araw ng tigpa 500. Sa 500 na i-purchase nila sa'yo, meron kang automatic agad na 1%. So, sa 500, meron kang 5 pesos. Okay? What if 30 active retailers ang nagpapaload sa'yo araw-araw ng tig 500? And then, meron kang kita na 150 in one day. Ipagpalagay natin, 150 in one day. I-times natin yan sa isang buwan. Meron kang 4,500. At kung malakas ang benta ng yung mga retailers, nagpapaload sila ng tig 1,000 sa isang araw, meron kang kita agad na 9,000 isang buwan. Ang pangatlong kitaan kapag ikaw ay member na ni TPC is self-loading distribution. Kapag ikaw ay isang dealer, no, may karapatan ka ding magbenta ng load. Meron kang automatic na 2% lifetime discount. Halimbawa, no, meron kang 100 na load packet, tapos niloadan mo ang sarili mo ng 100, no? Yung naka-unli or naka-regular. So, sa 100, meron kang 2% lifetime discount. So, ang mababawas lang yan sa load packet mo is 98. Automatic meron kang save na 2 pesos. Okay? Pagpalagay natin, starting capital mo 1,000. Sa 1,000 yan, lahat lang nagpapaload sa'yo is yung Facebook 10, ML 10, so ganyan, no? Dahil kuripot yung mga kapitbahay mo, yan lang yung pinapaload, no? Yan lang yung gusto nilang ipaload, okay? Sa 1,000, no? Starting capital mo, kapag nagpapaload sa'yo yan, araw-araw. Sa Facebook 10, Alltext 10, meron kang 20%. 20 centavos plus 3 pesos na patong. Okay? So, ano ba yan? Tagalog na yan. So, ang mapupunta sa'yo is 32% ng 10 pesos. So, meron kang 3.20 pesos. Okay? So, halimbawa yan. Yung 32% of 1,000. No? 32% of 1,000 is 320 yan. Automatic. Sa self-loading lang yan. No? So, sa 320 times natin sa isang buwan, ang kikitain mo sa self-loading lang is 9,600. Malaking-malaki na yun. Malaking-malaki na talaga kapag inipon mo yan. Okay? At syempre, meron din tayong pang-apat na kitaan, which is yung sponsorship bonus.
Kapag ikaw ay isang member ni TBC, ikaw ay isang dealer, kailangan mo talaga, kapag meron kang negosyo, kailangan mong i-endorse. No? Kailangan mong i-promote at kailangan mong i-share sa lahat ng kakikiki mo, mga kaibigan, kakilala, kapitbahay, no? Ganyan. So, para ma-achieve mo ang sponsorship bonus, kailangan mong gawin ang tatlong to. Huwag mong ikahiya na ikaw ay nagbebenta ng load. Okay? So, ikaw yan, dealer. Kapag ikaw ay isang dealer, dahil ikaw ay magandang nag-promote, no? Nag-endorse at nag-share, no? Hindi ka napapagod, merong nag-avail sa'yo na boss mo. Yung boss mo is, ang in-avail niya ay silver, gold, and platinum. Automatic niyan, meron kang 1,800 na kita. At dahil hindi ka talaga napapagod, no? Hindi ka talaga napapagod, gusto mo talaga humataw. Okay? Yung kaibigan mo ay nag-avail ng silver at platinum. Sa silver and platinum, meron kang 1,300 na sponsorship bonus. No? At dahil gusto mo talagang kumita, gusto mo makaipon ng milyones, meron ding nag-avail sa'yo, no? Nakilala mo lang sa Facebook, nagpo-post ka. Meron nag-avail sa'yo ng silver package. Automatic meron kang 300. Pero no worries, dahil sa 300 na yan, kami dyan ay malaki ang kinita. Sa 300 na yan, no? At lahat ng kikitain mo, dahil yung company namin is legit at nagbabayad ng tax, no? All income is subject to 10% withholding tax. At yung last na kitaan, kapag naka-member ka na ng company namin is sales match bonus or pairing bonus. So, dito kami kumikita ng malaki kami mga divisions. Okay? Pag-aralan niyo ito ng mabuti. Ang formula lang nito is meron kang left and right. Dapat meron kang left and right. Dahil ikaw ay isang dealer, meron kang left and right. No? Hatiin natin yan yung isang account mo. Sa left mo at sa right mo, no? Meron kang kanina na pasali, isa. Tapos dito sa right, isa rin. Automatic niyan sa sales match bonus is, dahil ang in-avail nila is yung silver, gold, platinum, sa sponsorship bonus kanina is meron kang 1,800. No? At dito rin sa right mo, meron ka ding 1,800. So, ilan na yung kita mo? Sa sponsorship bonus pa lang yan, 3,600. Paano kung na-detect yan ng system? Automatic meron kang sales match bonus or pairing bonus. So, magkano? 3,700. Sa sales match bonus, ang lahat na kikitain mo is yung sa sponsorship bonus na tig 1,800, 3,600 plus 3,700. No? Malaki na yon. No? Malaki na yon. Okay? Halimbawa, no? Halimbawa. At dahil yung mga yan ay kinopya ka, dahil nakita nila na malaki yung income mo sa sales match bonus, nag-endorse din sila, nag-share at nag-promote sa kanilang mga kaibigan. At ito yung maganda. Dahil dyan, meron silang left and right din. Left and right din. No? Yung mga downlines mo, ito at saka ito ay may kita rin sila sa yung tinatawag namin na sales match bonus. At syempre, dahil meron din silang left and right, meron din silang sponsorship bonus. Yung sponsorship bonus na matatanggap nila is 1,800 sa left, 1,800 sa right. Mapupunta yan sa ina-activate mo. Ito. No? At dito sa right mo, dahil meron din silang naipasok, meron din silang tig 1,800.
lahat ng yan, mapupunta yan lahat sa kanila. No? At dahil ikaw yung nag-activate sa kanila, meron kang pakinabang sa sales mas bonus nila. Okay? Meron silang tag 3,700. At dahil kapag napansin yan ng system, automatic yan, meron kang 3,700 plus 3,700 sa left and right na sales mas bonus. Lahat ng yan, aakyat yan lahat sa'yo. Aakyat lang lahat sa'yo. Ang mapupunta lang sa'yo is only yung sales mas bonus dahil ikaw yung nasa taas. Pero yung downlines mo, ang kanilang kinikita is doble sa kinikita mo. Okay? So, ito yung kagandahan sa networking namin, no? Networking MLM side sa company namin. Dahil hindi lang yung upline ang kumikita ng malaki, kundi mas lalong kumikita ng malaki yung mga downlines, no? At dahil yung mga na-activate ng downlines mo ay gusto ring humataw, nag-activate din sila ng tigta-tatlo. Nag-activate din sila ng tigta-tatlo. Itong right mo, meron lang din na ipasok na tigta-tatlo sa kanilang left and right. Automatic yan, meron silang matatanggap din na sales mas bonus. No? Lahat yan, aakyat yan lahat sa'yo. Yung 3,700, aakyat yan lahat sa'yo. Aakyat yan lahat sa'yo. Down the line. Walang hangganan. Up to infinity yung kikitain mo sa sales mas bonus. So, ito yung kagandahan sa sales mas bonus dahil up to infinity ang kikitain mo. Hanggat humahataw ang nasa baba mo, ikaw yung nasa taas ay merong pakinabang sa lahat ng kanilang kita. Okay? At dahil dyan, sa sales mas bonus, nakadepende yan sa account na bibilhin nila. No? Kapag ang kanilang in-avail ay silver, gold, platinum, ito yung sales mas bonus na 3,700. Kapag silver and platinum naman is 2,700 ang sales mas bonus. At kapag silver naman is 700. Okay? At dahil lahat ng yan, at legit yung company namin, lahat ng yan, all income is subject to 10% withholding tax. Okay? So, dito na nagtatapos yung aking presentation. At sana may nakuha kayong idea kung ano yung maganda at itatayo na negosyo ngayong panahon ng pandemic. Just comment down or PM me, no, sa aking messenger, or you can text me sa aking cellphone number na ilalagay ko dyan sa description box. Maraming salamat sa pakikinig at sana may natutunan kayo at meron akong na-impart na negosyo, magandang negosyo para sa inyo. Ito ay lifetime nyo na yung pagkakakitaan, no? Lifetime na kahit nasa bahay lang, pwedeng nyong gawin, part-time or full-time. Maraming salamat.